Nandito po tayo ngayon guys sa Dapitan Street, sa may Dapitan Arcade, kung saan malapit dito sa Canlaon. Nabilihan din ng mga handicraft. Ayan, corner Dapitan. Ngayon guys, papasok tayo dun sa pinaka Dapitan Arcade. Ayan po, dito pa lang sa labas guys, makikita mo yung ating mga pang divider guys, ayan, makikita nyo dyan guys. At dito naman sa kabila, sa likod natin, makikita mo yung mga natin guys, mga iba't ibang klaseng plate, mangkok, tsaka mga tasa. Ayan, mga glass wine, ayan, makikita nyo guys. So dito pa lang yan, ayan, may mga jar. So iba-ibang klaseng jar, dito lang po yan sa Dapitan Arcade. So ayan guys, papasukin natin ang Dapitan Arcade. Ayan. Hi sir. Ayan o. Dito guys, iba't ibang klaseng display dito. Makikita nyo. May mga kapis, gawa sa kapis. Ayan. So, sari-sari dito guys. Ayan, may mga handicraft. So, dito lang. Nag-ano ako eh. Nag-meeting ka dito? Hindi, nagpalit ako isang oras na kasi. Sabi ng mahaba kaya binago ko. Dapitan Arcade na tayo. Punta ka doon? Oo. Ikot lang. Ayan ang mga dami dito. Ay, ganda. Parang fireplace. Pinicture kami diyan natin. Nagpunta kami dito. Ginamit niya yun sa ano mo. Alam ko sa vlog mo. Ayan. Ayan oh, ganda guys. Ayan. Dito ako bumili ng ganyan eh. Ano pang tawag dito? Poster. Poster oh. Ay, may mga bilihan ng mga tawag dito. Para makita mo na kagad kasi sa you will be very, emotionally involved in this matter. Earlier on in life, God already showed further life. Yeah, because earlier on, wala pa nga masyadong emotional. Ayan, ang ganda-ganda ng mga... Ng mga susi. Ay, ma'am. Ayan po, dito po mga bilihan ng St. Benedict, mga santo dito. Ganda. Ito lang yan sa Dapitan Arcade. Napakaganda rito guys. Ito yun pang divider. Meron din sila. Ayan, may mga lampshade na bamboo lampshade. Ayan. Alin? Ayan yung divider. Hanggang 2.5. Ayan o. Ayan. Nasa gitna din. Oo nga, ang ganda. Pag binili mo yan Patong sa yes ma'am. Or paano? ano sa kanya? 6 feet naman ito. Ay, 6 feet. Wow, 2.5 last. saging pala oh, lagay ng prutas. Ang ganda. Kahit wala kang prutas. Saging ka na. Wala ka tapos. May saging. Ayan, dito lang yan matatagpuan sa Dapitan Arcade. Kung gulat ako, kala ko may aso. Dito siguro binili yung yung sa mga simbahan na may hulugan.
Oo. no? Ayan eh, parang ganun yun. Gawa sa ano kaya to? Tatanding yun eh. Dito kami bumili. Ay, hindi ma. Ayan, ayan. Pillow. Oh, ito dito rin pala to. Marami dito, guys. Table runner. Yes, sir. Marami dito, guys. Ito yan sa Dapitan Arcade, mabibili. Mga kapis na panglagay sa mga door, no? Grabing gaganda rito. Pasyal na kayo guys dito sa Dapitan Arcade. Dapitan Arcade. Ayan. Sari-saring mga pang-display. Maganda talaga yan. Ayan, mga gawa sa kapis. Yung maliit nila,
2.5. 2.5 ba yun? Tapos ito 1.8. Ang ganda ng salamin. Ay, Sige, 2,000. bigay ko sa'yo. Kuya naman. Ako nang bahala. Diyan ang ganda, oh. Ganda na items Makuha nila. mo lang yan. Hindi naman ano lang ako. Ano ba yun? Salamin. Ah, 2,000. Wala pa akong paglalagyan. Kailangan ko pang mag... Pagdating ng bahay, alam mo na kung saan mo pinalagay. Ayan. Sasabihin ko, Stone number 67. Dito yan. Ito malaki. Yes, 4.8. 4.8. Sige, bigay ko rin sa'yo 4.5. 2,000. Ay, ito 2,000. Hanggang 1.8. 4.5. Ayan, whole body. Oo. Pang OOTD. Maganda yan magka. Talagang ano to. Kahoy na ano. Mabigat yan. Hindi kagaya dito ng mga paluti. Ayaw. Ayan, dito yan sa Dapitan Arcade matatagpuan. Nagpa-vlog pala to si Sweet. Ayan, ma'am. Shout out po. Anong chat card? KBR po yung ating KBR TV. Paki-support na lang, ma'am. Thank you. Okay. Meron din siyang Buddha, oh. Mga naghahanap ng Buddha. Diba, Buddha ba yan? Tama? Ayan, So, oh. si Buddha, doon din si Buddha. Kayong mga angels. Ito ba, reseller namin to. Yung ano? Angel. Saint Gabriel. Yung huli ko, bili natin. Ah, may Holy Family pala siya sa loob. Yung angel. Oo nga. 1.8 naman yun siya. Anong Vlog pala si Sir Stall number 67. 67. Kasi ng mga religious articles din dito. Ayan. Marami siya. Stall Holy Family. 7. May Belen. May mga kapis din. May mirror. Yes. Saka mga isel. Ayan. Ayan. Dito yan matatagpuan. Malalaking Yung mga vlogger, pinapanood ko yung mga nasa probinsya. Probinsya ang ano, no? Yung mga... Yung pugong biyahero. Oo. Diba tumutulong yun sa mga... Marami na. Marami na kaya ngayong kumain. Tapos na-scam si ano. si Pugong biyahero. Lutong Pinoy. Lutong Pinoy siya. May nagpadala. Nalaman tuloy na hindi siya ang nakatulog. Napanood ko yun. Kaya may galang shoutout kay Papa Salz. Papa Salz, may galang shoutout sa dyan. Nandito tayo ngayon sa Dapitan Arcade. Ang daming mga items dito, ang gaganda. Mga religious items. So si Lindy. Ayan. Inano niya ba? Ibang nakakuha. Scam lang. Na-peke siya. Scam. Kaya dapat Ay, may ganda ng baril. Kaya mo po mga manipula. pakain na lang yung niya. Nakit na tao. Panggap siya na. Opo, may single. Single na alak. Papa Salz, oo, live tayo ngayon, live. Papa Salz sa Dapitan Arcade tayo. Ayan. Pag nagawi kayo dito guys sa Dapitan Arcade, maraming mabibili rito guys. Napakamura dito. Ayan. Ma'am, 2.5. Maraming items dito guys. Mga, ayan, peacock na relo. Wall clock. Ayan. Meron din dito mga religious items. Ang pinakamalaki ito. Magkano dito, ma'am? 250. Magpunta ng bata. Hello. Ang ganda ng mga display niya. 1.5, 1.5. Ako si JR gusto to, Angel. So, magalang na tayo. Kain tayo. Kasi yung dalawa na kami. Hindi ka sa... Hindi ba? Dito mo gawa sa ano to, ma? Kala ko kapis. May ilaw to eh. Ay, oo. Dalawa. Ratan yan, no? Bakal. May ratan design.
Ayun, mga lantern gawa sa kapis. Ayan, oh. Tapos ito naman, mga shade. Ayan. Dito yan guys, matatagpuan guys lahat sa Dapitan Arcade. Ayan. Ang dami dito guys. Pagpipilian, mga religious items, mga plates. Anong tawag yan, no? Ayan. Luggage, Mga luggage na pang-antique, or Antique luggage. pang-display. Sir, okay lang sir. Ayan, dito yan matatagpuan sa Set yun. in- Set siya. stall number 65, mga religious items. Ano kayo guys dito sa number 65. Ayan. Dapitan Arcade, mga religious items. Ayan, may love shoutout kay Papa Salgs. Gusto nila ng mga pampaswerte eh. Ayan. Mga Buddha. Elephant. Ayan mga pan-display guys. Oh. Candle holder. May mga dogs. Rabbit. Ayan. Frog. Ayan mga pan-display guys. Santa Claus. Ayan guys, dito lang matatagpuan yan sa number 65 na Dapitan Arcade. Thank you. Shout out muna sir, shout out. Ayan si sir. Sir, support lang ha. KBR TV. Thank you. Home Garden. Home Garden. Shout out muna kayo sir. Shout out dyan sa mga kababayan natin dyan. Ay, may taas pa pala to? Mami, may taas pa pala to? Ganon din, mga items, mga ganito rin. Mga natives. Native na handicraft. Mga ganito. Meron pala sa taas doon. Bumili ka mga tali? Hindi, ito. Kala ko. Ano yan? Lagayan ng Yan ang tissue. Tissue holder. Ano tawag yan? Tissue holder. Meron silang rectangle. Ayun, oh. Hindi naman sa akin. Hindi ba sa'yo? Diba pwede pag dalawa, 150? Hindi kaya nun. Parang regalo? Maliit lang yung table ko eh. Punong-puno na lang. Talaga yan. Oh. Maganda yun. Ang tawag dito? Basket. May Kaya ng isasabit. ulam? Pero dapat magaan lang. Dalawa lang yan, yung 3.5. Ayun mo yung presyo po. Nahiya si sir eh. Pwede kayo mag-shoutout sir. Sa Ano daw pangalan mo sa vlog ko, sir? Ayan sir ah. Hindi ako nakadala ng sticker, nakalimutan ko. KBR TV. KBR TV daw. KBR, oo. Kalutong bahay recipe yan eh. Pina-exi ko na lang. Ayan. Naka-live tayo eh. KBR TV. Ay, shoutout kayo sir. Sa mga kamag-anak natin sa probinsya, sa... Ayan, shoutout. Yan na sir. Shout out sa mga taga-Baler dyan. Baler, ayan. Aurora. Aurora Baler, ayan. Wala. Kayo sir, saan ang province nyo? Shoutout nyo sir, mga kamag-anak dyan, mga katropa. Taga sa inyo, mali. Ayaw, mapapanood kayo sa, sa KBR TV. Pwede nyo i-search agad dyan, mapapanood nyo na kayo. KBR. Meron pa pala sa taas. Akyatin Kaya natin. ako sa store friend doon. Marami pa doon. Akyatin natin mamaya. Saan meron yung gano'n? Yung parang hurricane lang.
Sa taas meron ba? Wala. Mga natives lang sa taas eh. Oh, hindi mo na maharap. Sa YouTube, search mo sa YouTube. YouTube kasi. O, taga saan kayo, sir? Iba-ibang province niya. Pala, Aurora. Taga Baler pala. BBR vlog location. Yan. Yan, i-subscribe mo yan. Saan ito ah? Ayan ka na oh. Tapos ano mo yung, Sana. yung bell para, nasaan na yung bell? Ano mo yung bell button para ma-notify kapag may mga live ako. Ay, naka-live lang. Tingnan mo. Tingnan mo yung ano. Makikita. Andiyan na kayo. Ayan, ano mo lang. Ayan, sir. Ayan na. I-subscribe mo tapos notification bell. Subscribe and notification bell. Ayan. Ayan guys, nandito tayo sa Dapitan Arcade kung saan naka-live tayo para i-video natin, i-feature natin yung ating mga items dito. Ayan o, na-search na ni sir eh. Ako muna sir. Brother eh. Ha? KBR. Ano ka ba? Yan. Tapos KB, space muna ito. KB. Na malaki rin. Wala eh. Nag-brother ko yung search lang. Oh, ayan. Ayan. Tapos search na. Yan yung sir. Ayan. Tapos i-subscribe mo na. Tapos Dito sir. hindi kasi mag-subscribe. Ayan. Ito. Ayan. Ito. Subscribe din mo ito. Francis! Sis! Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Subscribe mo ba? KBR TV. Ito mo sa Hey guys, shout out sa mga taga-Sipalay dyan. Naka ano na yung notification bell na? Naka-itim na ba? Dito yun. Ha? Ito. Oo, sige nga. Hindi ko mapindot. Yan. Tapos isa pa. Yan. Basta, thank you ha. Sa pag-support. Share lang sa mga kaibigan natin. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Dapitan Arcade kung saan pinapakita natin ang mga items dito, mga display, mga pang-display guys, iba't ibang klase ng mga handicrafts, mga religious items. Ayan. Ayan guys, kung sa religious items naman guys, ang pangalan mo? Alvin? Kelvin? Ayan, si Kelvin. Ayan. Dito yan sa install number 65, mga religious items. Ano, sir? Pinanonood mo na? Ayan, salamat ha. Ayan, maraming mapipilian dito sa mga luggage na mga old, mga antique na luggage. Akit tayo? Akit tayo?
Rica Big Extension, may galab shoutout sa dyan. Ang dami rin ito. Yung pang-garden. Ha? Ayan na. Ayan o. Nandiyan na, nirewind mo. Oo. Shoutout ba? Pinapa-shoutout ko sila eh. Isa pa, shoutout. Bahay. Shout out, sir. Ayan, shoutout sa Yung mga... Dapitan Arcade, maraming murang mabibili. Yan, tama, tama. Dito na kayo Murang-mura guys. na, matibay pa. Oo, dito yan. Maraming items dito. Mga religious items, mga handicraft, mga pan-display guys. Dito lang yan. Napakamura dito. Ayan. Akyat muna kami sir ha. Ayan, sir. Thank you ha. Ayan, akyat tayo. May taas pa pala rito. Kung gusto mong bumili ng ano, oh, lagay ng mga... Hi ma'am. Ayan oh, may mga pan-display di pwedeng lagayan pag may bar ka oh. Ng rack na ganyan, oh. Sa mga Magkano yung ganito, ma'am? Sa Wine rack. wine rack. Maliit lang space na makakain yan. Sa gilid lang. 1.8? Last na yun na 1.8. Uy, may exit. May CR dun mama. Oo, sa baba. Uy, may Himalayan soap. Ano rin sila, oh. Lamp. Natutunaw talaga yan. Di ma'am. Ito, May sound on. yan nakabulo. Basta huwag mo lang ano basa. Yan ah, Yung miss may... kanila buong-buo din, oh. Yung Yung sirena sa akin pala kasi rito. nagbabaklas na to. Babaklas yung plastic lang siguro nun. Pero ano na siya, mga 5 Iyan years. mo ulit. 5 years na Hugasan. siya sa akin. Hugasan mo ma'am, tapos patuyuin mo, tapos i-harap mo ulit. Ah, okay. Kailangan talaga Ito, nag-response yan, naka-okay. ma'am. Nature niya talaga yan. Kasi pag nakabalot, wala din naman. Maganda rin. Ito, tinanggal ko ng Maganda mga siya ma'am yun. sa hugasan mo, linis. So, isang beses ko pa lang kasing ginawa yun. Tapos ngayon, nag-ano na naman siya. Parang, Hugasan mo lang ulit. Tapos ganun, parang namanipulito. Nature niya talaga yun, ma'am. Oo. wala talaga. Ano, sir? Nature niya talaga yun. Oo, kasi, so, Parang ano buka siya, siya no? naglilinis. Hello. Masarap ang patulog. Ayan, nandito naman tayo sa mga... Hugasan mo ma'am, tapos patuyuin. Patulog. Ayan, mga handicraft. Ayan, mga sombrero, mga pamaypay. Gawa to sa ano? Sa buri. Ayan. Sarap yan. Ito. Yung isa, pamaypay sir. Ayun. Yan. Yun, mga Yan pamay. nito. Ay, mga nito, oh. Ayan guys, nandito tayo sa Dapitan Arcade. Sa taas to guys, sa second floor. Ayan, dito rin marami rin items dito na mga pang display. Ngayon lang kami naka-upload. Mga native na, syempre, yung mga gawang Pinoy. Ito yung pang ano to ah? Anong tawag dito? Batan yan sir. Parang mga vehicle to. Curtain, ano? Ay, dito. Nito. Eh, yung shell mo na ito. Ayan, may lampshade nga gawa sa tapis. Nandito guys, nasa taas guys yung mga native product na mga pan-display, mga may mga box dito. Yung pamaypay. Ayan, mga bag. Ayan guys, mga sandals. Ayan, meron din ditong, may mabibili rin dito guys na, anong tawag dito, yung baston na, ayan, gawa sa ratan din yun, no? May sungpaan. Yung mga lagayan ng bottle yata. Ito. Mga gawa sa kapis na mga flower na may ilaw.
Ayun guys, meron ditong koi fish. Ayan, pang wall. Pwede 900. Meron din dito mga tawag dito. Ayan, mga pan-display sa wall. Mga naka-frame na horse. May mga koi. Mayroon din coffee cup. Ayan, may coffee cups. At merong... Ayan, may pusa. Ayan, oh. Ito yung guys, yung mga nilalagay sa door. Ayan, bago pumasok. Marami rin tayo. Ngayon, gawa sa kapis. Meron din tayo mga Mama, may mga pang wall dito, mama. Wala na, ubos na yung akin. Dinidikit ba to? Ay, 70 lang yun. Sticker ba to? Oo, sticker. Ayan, maganda sa Lagay ko na lang dito. Ma, Hanap ko naman ako ng ano. Hanap ko naman ako ng isa pa. Ay, wala naman. Magkano yung puzzle? Ay, puzzle mo. Ay, yun. ayan, may mga bag dito guys na gawa sa buri yata to. Ayan. 180 hanggang 150 daw isang peraso. Alin? 180 yan? Ang piraso, 180. So, ang dami nga. Ang laki ng wall natin. Ay, kasi napaka-ano nung arte, oh. Maarte yung... Pero pag na-set up mo yan, ang ganda niya. Hindi ka na magpipintura. Kanya lang, pag nasagi mo na... Ano yan, ma? Basket pang ano? Pero magkakano to? Yun nga, 7 bigay ko kayo. Oo, kahit 4 lang. Ilan nun? Pero baka mas mahal. Ay, lima ko nito ba? Ano mo? Pang ano? Ipang siyo? Ordinary. Tulog yan ang ganyan. Ito yung ganito. Mama, akin naman nabibigatan ka na. 70 yan ma'am. Yung mga May mabibigat dyan. 150 po. Kasi mabibigat. Papagit na nga yung kamay ko. Ang ganyan honey ha, baka nabasa. Hindi. Sino yung ganito? Pinakita mo eh. Gana? Naubos yung ano ko. Wala nang pera ko. Tara. 30 minutes na tayo dito. Okay. Ayan guys, Scented candle. Pwede yung makakita. thank you sir. Ayan, nandito tayo sa taas ng arcade, Dapitan Arcade. Scented candle lang naman. Ayan, bababa na tayo. Ito ba yung natin ito? Pabalikan natin. Ha? Ang ganda, ano, may lagayan ka na. Alam mo ba kay ma'am? Pwede na naman. Sa may ilalim ng hagdan niya, meron siyang bar. Yan oh, magkakaroon ka ng bar kahit ganyan lang eh. Sa gilid mo. Oo. Meron kang ganyan. Kaya lang, para ka lang ano yun, sobrang mamimili. Hindi ah. Kahit isang upuan lang doon mo, parang may... Ay sir, thank you ah. Ay, uwi na kami. Salamat. Asan siya na? Wala na si Kevin. Kevin ba yun? Kelvin? Excuse me. Ay, hindi ito palang bilihan ng mga ano, artificial na... Ayun, 100 daw yan. Oo. Ang artificial na orchids. Mga, ano. 700. 2
2 meters Ah, by 1 meter, nilalagay 700. sa mga garden. Oh, minimum nila 2 meters ang bibili. Dito pa lang. Lagyan. Pwede ba siya pag ano yun? Tapos mga dried flowers. Ang dried flower. Dried na flowers. Oo nga, no, parang totoo. Ayan o. Ito na kasi natin. Sabi mo dun sa isang Ang ganda rin, no? Ano ba yan? So, ngayon Ceramic. na mga- Ceramic din. Mga Parang- tasa na imported. Mga Chinese, ano yan? Ito yung binili ko. Yan. Oh. Ganyan. Yan, Doon sa dito, kabila. dito. Doon sa kabila. Nakita ko dati sa outside pa lang ng kwarto. May ito mga candle din, oh. Excuse me. ba't amoy ito yung to? Galing handaan na. Hello. Galing ang daan daw, kaya nangamoy ito yung... Yan guys, nandito ang lahat ng mga ginagamit sa kusina guys. Mga kutsara, tinidor, mga baso. Ayan. Hey, sir, thank you ha, thank you. Hey, sir. Hey, sir. Thank you rin, sir. Wash out. Ayan, wash out na. Wash out to. Tumatalikod ka. Tumatalikod ka naman, sir eh. Eto si sir, di ba nandun ka kanina? Ayan. Ayan sir, pasupport ako ha. Pasupport naman ako guys ha. Sa KBR TV. KBR TV. Ayan. Ayan, mapapanood mo na sir. Ayan, search mo na. Thank you ha, thank you. Ayan, nandito kami sa Dapitan Arcade. Palabas na kami guys. Ayan. Tama na yan. Kaya palabas na kami. Dito pa lang sa Bukana, mga kaluto, nandito tayo. At nasa mga Bukana pa lang ng Dapitan Arcade. Marami ka nang mabibili rito. Ayan o. Sasawa mata mo. Magsasawa ang mata mo at ang bulsa mo magpatay. Ayan, dito pa lang oh. Nandito yung mga pang divider na bakal. Bakal ba to? Ayun, ako na. Mabigat eh. Nasaan ba yun? Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ano? Patayin ko na to? Ha? Ayan guys, maraming salamat. Thank you po. Meron pang isang building doon, pero hindi na natin napuntahan. Oo, may isa pang building doon sa may Dapitan Street. Ayun pa rin, sa may malapit din sa Dapitan Arcade, doon sa may corner. Lang doon sa kanto. Doon pa, no? Sige, punta tayo doon sa may Dapitan Street. Nandito pa rin tayo sa Canlaon. Sa may arcade pa rin tayo ng Dapitan. So, guys, maraming salamat guys. Thank you for watching. May galab shoutout sa inyo dyan. At pupunta pa tayo doon sa may corner Dapitan, Canlaon. Marami pa rin dito ang mabibilhan ng mga handicraft. Mat, Oo, maraming mat dito. ratang mat. Mga ratan. So ayan, nandito na tayo sa labas. Meron pa rin ditong mabibilhan. Dito yan, Dapitan is... Yung mga wear, yun yung mga product na gano'n. Doon kami bumili. Binabanisa nila ulit yan. Hello. Hi. Hi. Ayan ang mga items dito. Dami-dami mabibilhan dito sa St. Blasco, Manila. Isang bagong building, Dapitan Chamber. So guys, mag-end na tayo. Nandito na tayo sa kalye. Dapitan. Ay, meron pa, Dapitan dito, Changi. Dapitan Changi. Ayan.
Pwede na, dito tayo guys. Pwede. Ay, private kasi yan, ma'am. Dapitan Changi, pwede rin kayong pumasok dyan. Ganun din, may mga religious items din dyan. Lalaki. Mga malalaking religious items, mga Christmas decor, Mga ratan. mga rattan, ceramic. Ang product. Ayan guys. Ayan ang Dapitan Changi. So ayan guys, nandito na tayo sa labas. Mag-end na tayo. Ayan. Dapitan Street na to guys, corner Canlaon. So ayan, end na tayo guys. Thank you for watching guys. God bless us all.